Nandito tayong muli sa Basta Sports upang malaman ang kasaysayan ng Taekwondo. Noong unang panahon, nag-imbento ang mga sundalong Koreano ng isang sistema ng pakikipaglaban na gumagamit ng sandata tulad ng espada, panaksak, sibat, pamalo at iba pa. Nakabuo rin sila ng isang sistema ng pakikipaglaban na hindi gumagamit ng sandata. Ang Taekyon. Ngunit hindi ito sistematiko at hindi organisado. Pero nang sakupin ng mga Hapon ng Korea noong 1910, naghalo ang Japanese karate at Korean martial art. Dito na nabuo ang sistema ng Taekwondo na kilala natin ngayon. Ang pumse ay pagsasanay ng mga galaw ng Taekwondo na kung saan, kunyari, meron kang mga kalaban. Importante dito sa pumse ay ang konsentrasyon, lakas, bilis at balanse. Noong 1955, idiniklara ni Korean President Syng Man-rhee na ang opisyal na pangalan ng kanilang martial art ay Taekwondo. Mula ito sa mga salitang Tai, na ang ibig sabihin ay sipain, Kwon, na ang ibig sabihin ay suntukin, at Do, na ang ibig sabihin ay paraan. Kaya't ang Taekwondo ay nangangahulugang paraan ng pagsipa at pagsuntok. Sa aming pagbabalik, malalaman niyo ang tamang paraan ng pagsuntok at pagsipa.